Hello guys! Gabi na sa amin ngayon, March 3. So, it's been a long day kasi pumunta kami sa Wisconsin noong March 2. Tapos ngayon, nag-sleep over kami sa friend ko. March 3 na ngayon, gabi na. So guys, ito. 2 hours kasi yung drive pa uwi namin, no? Grabe guys, ang lakas ng hangin! Oh my gosh, 2 hours. 2 hours din kami. Ako yung nag-drive, no? Hala, kailangan ko talagang hawakan ng mabuti yung manibela. At saka mag-control talaga ako. Kasi guys, may time talaga na yung car ko, ginagano ng hangin, no? Pinupush na sa gilid, no? Boom, ganun. Tapos, may nasa front ko, nakikita ko, nag-serve yung sasakyan, gumagano'n. Kasi sobrang lakas talaga ng hangin, guys. Grabe, so stressful. Actually guys, first time ko mag-drive ng gano'n na sobrang lakas ng hangin. Siya na nagpislango talaga ako ngayon. Tapos alam nyo ang nangyari pa, yung anak ko bunso, nagsuka habang ako ay nagda-drive. Alam mo naman, drive ako. Tapos yung ama, wala ka kay, nataranta siya kasabi ni Michael, Mami, babies, vomit, oh. Tapos nataranta yung ako nag-drive ako. Taranta yung ama. Ganun tayo tissue. Tapos, oh my gosh. Inaano pa ako ng tatalang. Sabi ko, ako, mag-concentrate ako dito, mag-drive. Sila ba ang importante? Kasi for me talaga, syempre, importante sa akin na mag-focus ako sa pag-drive kasi nakikipag-away ako sa hangin. Lakas ng hangin sa kalsada. Tapos, ang takbo pa namin, ang takbo ko, 80 mph yung takbo kasi yun naman talaga yung sa interstate namin 70, 75, 80. Tapos yung mga kasabayan no pa, diba? Syempre kailangan ko mag-focus, no? May kasama naman ako sa tabi ko. Syempre kailangan ko mag-focus sa pag-drive. Sabi ko sa kanya, mas important, alin ba yung mas importante, yung pag-drive ko or yung baby? Kaya sabi ko, mag-concentrate ako dito sa pag-drive. Ikaw, bahala dyan. Bahala dyan sa bata. Sa passenger seat siya. So, my goodness. Ang bata, makawait yan sa akin. Actually, may kasama naman ako, diba? Why not? Diba? Siya na lang bahala. Tapos, alam mo yun kasi, ina ka. Alam mo naman na may kasama ka. Tapos, yung baby, nagsuka. Pero, kasi nga, yung baby, kaya nagsuka kasi na motion sickness talaga siya. Kasi guys, grabe talaga yung hangin. Ganun. So, ang ginawa ko talaga, concentrate ako sa pag-drive. Ay, katinang ulo ko. Bahala siya dyan. Yung asawa ko bahala sila dyan. Basta mag-concentrate ako mag-drive kasi nakikipag-away ako sa hangin. Yung bata na motion sickness na kasi sa kaganon-ganon ko. Oh my gosh. Tapos, yung mag-drive ako, tapos ganon-ganon na, diba? Tinitinan ko yung mga anak ko sa likod. Di yun, si Michael. Nagaganon-ganon din siya. Kasi ako naman nakipagkumbati ako sa hangin talaga. Kasi lakas ng hangin, oh my gosh. Alam nyo, pag uwi namin, pagdating namin sa bahay, na-stress ako. I mean, yung nahilo din ako. Kami yata lahat nahilo. Grabe, para kang nasa dagat. Diba, sa dagat, kapag tayo pag nakasakay tayo ng barko, gumagano naman talaga, diba? Gano'n, syempre, yung laot, gano'n. Parang gano'n na yung sasakyan namin, yung hangin. Gano'n din. Kaya ito yun, oh my gosh, hapis na ako. I'm not feeling well. Ngayon, anong oras na ba? 10:30 na ng gabi. Oh my gosh, hindi pa ako natulog. Kailangan mag-sleep na ako, no? Okay. Okay, guys. Ayun, guys. So, hindi na natin matulog pag-rest kasi mag-school pa ang mga kids ko bukas. Gising pa ako ng maaga. So, guys, yun na, no? Naantok na ako. Maraming salamat, guys, sa panonood ng aking mga vlogs sa daily vlogs. Ayan, si Puntong Puno. Okay guys, ha? Have a good night guys. Thank you so much for watching. Sana manood kayo ulit.
sa aking mga next videos. Yun lang yung kwento ko bago mag-sleep. Bye. Bye guys. Thank you so much. Thank you, Dian. Alas ka sumunod sa'yo. Ano meron dito? Ano meron sa akin? Meron ako. Ano is following the tita? What you wanna eat? Ay, naglambing lang pa. Ano, naglambing sa It's not my It's rolling down the stairs. Right, yeah. He said, "You upset about something?" I just seems like he's just rolling from up down for a minute. Ano na pinagagawa? Tingnan mo naman yung anak ko. Ginawa ng lotion yung daw. Nagkutsara. Si Dio, no, buntot ng buntot sa iyo. Lagot na siya sa Well, she cooked up, so I thought maybe you could benefit from it. Yung ginagawa kasi daw mabilis. Di ba nila? Kasi daw mabilis yan kaya yung Yeah, it does. It does. It looked like you're going making some progress now. I told Dan if I'd known this, I'd brought my sawzall. Yeah, the chainsaw? The smaller one, the sawzall. Smaller. For branches like that, I got 6-inch blade for the. You knock out a 3-inch branch like that in 2 minutes. Take your time. There you go! That was perfect. Oh. Oh. Not too cool. Not too cool. Oops, careful. It's spring flowers. What's this? It's spring flowers. Tip it over. It's so windy. Maybe you're gonna get one. You plant in our yard. Hi, flowers. They're already flowers, baby. Did you take pictures of them? No, I'm not quite sure what they are. There Oh, it's right now. you go. You want to start loading stuff up, babe? Legit. So I have a big one. You have a big one. Oh, and then the bigger video. Drop. Chocolate. Yeah, I'm gonna put the car. Yeah, the car. We're gonna go, buddy. All right. Alright. Oh, it's facing over there. Look, that windmill is facing over there, man. So everything's facing over there, man. Yeah. To the south. Southwest. All of the windmills facing to the south. Much better. South. South. Yeah, it's like southwest. Southwest. Yeah. Yeah, you are facing to the southwest. Everything. Southwest. So the wind is from southwest. Southwest. Yeah. Alright, bye windmill. We're close to home. Maybe happy again. She's okay. Thank you for watching. Please subscribe, follow, like, and comment. See you on my next vlog.